Hello everyone, it's me, Anna, and welcome back to my YouTube channel. And kung mahilig din po kayo sa mga halaman kagaya ko, please do consider subscribing and don't forget to tap the notification bell dyan po sa baba for you to get notified whenever I upload new videos and tutorials. And in this episode, we'll do another plant vlog. So what I have here with me is my Philodendron Sunlight. So ayan po siya. So I bought this last August 2020. So by this time, mag-8 months na po siya under my care. Okay, so guys, papakita ko po sa inyo dito. So ayan po yung itsura niya dati. Ito po yung kanyang picture nung mabili ko po siya. So iilan pa lang po yung kanyang dahon. And it worth 500 pesos. Okay, so yan guys, samahan niyo po ako and ipapropagate po natin itong aking Philodendron Sunlight. At ipapakita ko po yan sa inyo kung paano ko siya gagawin. So please stay tuned and keep on watching. Well guys, before we start, I just want to show you the soil mixture that I usually used in my philodendrons. So ito na po siya. So ito po yung, meron po akong ginagamit na charcoal and then the coconut cubes. Meron din po itong pumice stone. So those materials help our soil mixture na magkaroon po ng proper aeration or magkaroon po ng good aeration and mas madali pong makapag-spread out yung mga new roots po ng ating philodendrons. Meron din pong compost, carbonized rice hull, and then the coco peat, and of course yung garden soil po. Okay, so yun po yung aking soil mixture na ginagamit po sa aking philodendrons. Okay, so yan guys, without further ado, let's get started. Ang pagkat po natin this time ay isasagad po natin siya dito sa pinaka-bottom part ng atin pong Philodendron Sunlight. So yan, dito po isasagad natin siya. Yan dito. Okay, and then itong makakat po natin, hahatiin pa po natin ulit sa gitna. So, para magkaroon po tayo ng tatlong Philodendron Sunlight. Okay, so, pero bagong lahat guys, we have to clear muna everything. So, hugutin po muna natin yung mga roots na maaari pong mamaya, mahihirapan po kasi tayo mamaya kapag nakat na natin siya bago pa po natin i-out itong mga roots na ito. So, ayan. Okay, napakadami na po niyang ugat. So, ayan, wala na pong nag-hold. Ito, another one. Buti na lang mababaw. Okay, so yan. So, simulan na natin. Okay, so this is it guys. Cut na po natin. Okay, so isasagad lang po natin dito. Wait lang. Tanggalin muna natin yung mga lupa. Okay. So, yan. So, ayan na siya guys. Na-separate na natin. Okay. Ayan na. And then, lalagyan na po natin ng hydrogen peroxide. So, naubusan po kasi ako ng cinnamon. Iba po nakakapag-purchase ulit. Okay, so yan. Tapos na po natin siyang i-separate. I-top cut. After po nito, ay ipi-place lang po muna natin sila sa area na hindi po sila mauulanan para hindi po mabulok and hindi rin po maiinitan. Okay, so set aside na po natin to. And dito na po tayo ngayon sa ating pong newly cutted na Philodendron Sunlight. So, yan. So, kung makikita po natin, mahaba po yung kanyang stem. Ayan. So, ang gagawin po natin ay ikakat po natin siya dito. Yan. Dito po, sa part na to, na meron na din pong ugat. We have to remove the leaves. Ayan. Aalisin na lang po natin to. Okay.
We have to remove this kasi kung hindi natin makikita kung saan natin siya puputulin. So, okay lang yan kasi sooner mamamatay din po itong dahon na to. Okay, and then so ito na siya, nakita na natin kung saan po yung hangganan ng ating puputulin. So, yan dito. Till here. Okay, so yan na siya guys. At tapos ito po ay itatanim natin and then later on ay tutubuan po yan siya ng magkakaroon po yan ng mga offsets. So yan. Okay. So ito na po yung pinaka top. Ayan. Ayan. And this one, I'm gonna use a white pot. I love white pots, guys. At ito pong ating soil mixture. So, lalagyan na po natin itong atin pong pot ng ating soil mixture. And, yan. So, tingnan nyo, guys. Diba? Napaka-beautiful niya. So, ayan na po siya. Okay. And then, next na po natin itong atin pong middle cut. Ito, napansin ko, medyo mahaba pa din po yung kanyang stalk. So, pwede pa po natin i-cut dito ng isa. Okay. And then, kasi ito may nakita ako na, ayan o, dito po yan lalabas yung kanyang bagong offset and dito po. So, i-cut pa po natin to ng isa. Okay, and then after po nito, i-update ko po kayo kung ano po yung kanyang magiging result. So, ito na siya guys. Yan. So, hindi po natin i-remove yung mga ugat po na yan. Okay, isasama po natin yan sa pag-tanim. Okay, and then, ito po yung gagamitin natin. So, magre-recycle lang po ako ng mga old pots ko. Maliit lang po muna. And then, kapag nakita po natin sila na magkaroon na po ng bagong offset and lumaki na po, bago po natin i-transfer sa mas magandang pot. Okay, so ang pauna po natin ng bahagya ay yan, yung kanyang katawan lang po. Konting-konti lang po. So, bali ang mag-hold lang sa kanya is itong kanyang mga old na roots. Ayan. Ayan, medyo lutang lang po talaga siya. Okay, and another one. Ayan. Tapos na po tayo. Ayan. Okay, so yan. Bali, meron tayo ditong dalawang yan, stalk na wala pong dahon talaga totally. So, ayan guys, tapos na po tayong mag-top cut ng ating pong Philodendron Sunlight.
Okay, so guys, imagine from 1 pot, ngayon ay meron na po tayong 4 pots of Philodendron Sunlight. And i-update ko po kayo kapag nagkaroon na po ito ng bagong offset. Yung atin pong mga stock na wala pong dahon. And sa pag-aalaga naman po kay Sunlight, ayaw niya po ng too much yung direct sunlight. And then kasi magkakaroon po siya ng sunburn sa kanyang pong mga dahon. And then sa pagdidilig, pero wag naman po yung totally na hindi po siya nakaka-receive ng sunlight po ha. Kailangan niya pa din po yun para lumabas po yung ganda ng kanyang kulay, yung pagkadilaw po ng kanyang dahon. And then, sa watering naman po, once a week lang po ako talaga nagdidilig ng akin pong mga philodendron. I wait na ma-dry po yung soil bago po ako talaga ulit nagdidilig. Okay, kasi para maiwasan po natin yung stem rot or kaya yung root rot na maaari pong ikamatay po ng ating philodendron. Okay, so yun lang po. I hope na you have learned from this video. And so please keep on watching. See you on my next vlog.